Sa isang liblib na baryo sa Bicol, kung saan ang mga dahon ng niyog ay tila sumasayaw sa ihip ng hanging habagat, naninirahan ng isang binata na nagngangalang Felix. Si Felix ay kilala sa pagiging masipag na trabahador sa niyugan. Ang kanyang katawan ay hinubog ng hirap, makalamnan, sunog ang balat sa sikat ng araw, at may mga kamay na kasing aspalto ng balat ng isang puno. Ngunit sa likod ng kanyang simpleng anyo, may isang kakaibang hilig ang binata. Hindi mamahaling ulam ang kanyang hinahanap-hanap pagkatapos ng maghapong pagkayod. Para kay Felix, ang pinakamasarap na putahe sa mundo ay ang ragrag. Ang ragrag ay ang mga mumo o tira-tira ng malutong na arena na nalalaglag mula sa piniritong manok. Sa tindahan ni Aling Celia, ang reyna ng pritong manok sa kanilang baryo, ang ragrag ay tila ginto para kay Felix. Sa tuwing hapon, bago tumuloy sa kanyang munting dampa, laging dumaraan si Felix sa tinitipunan ng mga tao. Aling Celia, baka naman po may tira-tirang ragrag na dyan. Nakangiting tanong ni Felix habang bitbit ang kanyang itak. Alam ni Aling Celia ang hirap ng binata, kaya't bukal sa loob niyang hinahango ang mga malutong na bahaging yun mula sa kumukulong mantika. Isang supot ng siksik, maalat, at malutong na ragrag. Ito ang nagbibigay kay Felix ng panibagong lakas. Sa halagang 5 pisong kanin, busog na ang masipag na trabahador ng niyugan. Sa mga nagdaang linggo, ang katahimikan ng Bicol ay napalitan ng takot. Usap-usapan sa bawat kanto ang tungkol sa mga aswang. Nagsimula ito sa pagkawala ng mga manok, sinundan ng mga kambing na natagpo ang wala ng lamang loob, hanggang sa ang mga tao ay nagsimula ng matakot para sa sarili nilang buhay. Dahil dito, ang mga tindahan, pati na ang kay Aling Celia, ay nagsasara na bago pa man tumama ang 6:00 ng gabi. Ang kalsada na dati maingay ay nagiging tila sementeryo sa pagsapit ng dilim. Lingid sa kaalaman ng lahat, si Felix ay may iniingatang lihim. Sa kanyang leeg, nakasabit ang isang agimat na yari sa kakaibang baon ng niyog. Ang baong yun ay hindi 3 ang mata, gaya ng karaniwan. Sa halip, 2 mata lamang ang narito na tila nakatitig sa sino mang titingin. Ito ang baon ng kambal na mata. Ang agimat na ito ang nagbibigay kay Felix ng mataas na pakiramdam. Nararamdaman niya ang panganib bago pa man ito dumating. Nagbibigay rin ito ng kunat ng balat na tila naging kasing tigas ng bunot ng niyog, na hindi basta-basta natatablan ng kuko o ngipin ng mga nilalang sa dilim. Isang gabi, dahil sa dami ng iniutos ng pagpoproseso ng kopra, nahuli si Felix ng kanyang uwi. Kasabay nito, si Aling Celia ay naging abala sa paglilinis ng kanyang malalaking kawali, kaya't hindi niya namalayan ng oras. Lampas na ang 6:00 ng gabi. Habang nagliligpit si Aling Celia, biglang tumahimik ang paligid. Ang mga kuliglig na dati maingay ay tila naging pipi. Mula sa madilim na bahagi ng malalaking puno ng niyog, 2 anino ang dahan-dahang lumabas. Sila ay mga aswang. Mahahaba ang dila, nanlilisik ang mga matang kasing pula ng baga, at ang kanilang mga kuko ay tila mga kutsilyong kinakalawang. Sariwang laman, ang tila bulong ng isa, habang ang laway ay tumutulo sa sahig ng tindahan. Napako sa kinatatayuan si Aling Celia. Ang tanging hawak niya ay ang sandok, ngunit wala itong laban sa mga halimaw. Nang akmang lulukso na ang isang aswang upang sakmali ng leeg ng matanda, isang matigas na tinig ang bumasag sa katahimikan.
Sige, at subukan nyo lang galawin ng matanda. Lumingo ng dalawang aswang. Doon nakatayo si Felix. Madungis dahil sa uling ng nyug. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagniningning dahil sa agimat. Ang unang aswang ay sumugod ng mabilis. Ang bilis nito ay tila hangin. Ngunit dahil sa agimat, nakita ni Felix ang bawat galaw nito. Iniwasan niya ang kuko ng halimaw sa pamamagitan ng isang mabilis na pag-ilag sa kanan. Gamit ang kanyang itak na pangtabas ng nyug, tinaga niya ang braso ng aswang. Ang tunog ay tila bakal na tumama sa bato. Ngunit dahil sa lakas ni Felix, bumaon ng talim. Umalingaw-ngaw ang isang nakapangingilabot na atungal sa buong baryo. Ang pangalawang aswang ay sumugod mula sa itaas. Nagnanais na sakmali ng ulo ng binata. Dito na naipamalas ang kapangyarihan ng pagkakunat ng balat ni Felix. Ang mga kuko ng aswang ay tumama sa balikat ni Felix. Ngunit sa halip na bumuon sa laman, ay tila tumama lamang ito sa matigas na kahoy. Walang dugong lumabas. Mimisian ni Felix ang halimaw. Hinawakan niya ang leeg nito at buong lakas na ibinalibag sa semento. Kinuha ni Felix ang isang sulo na nakasabit sa tapat ng tindahan. Alam niya na tanging apoy lamang ang makapipigil sa muling pagbangon ng mga ito. Gamit ang kanyang pambihirang lakas, pinagsama niya ang dalawang aswang at itinali gamit ang lubid na ginagamit niya sa pagtatrabaho sa nyugan. Sa harap ng naghihingalong mga halimaw, sinilaban ni Felix ang mga ito. Ang apoy ay nagliwanag sa kadiliman ng gabi, nagsisilbing isang dambuhalang parola sa buong Bicol na ang kanilang lugar ay may tagapagtanggol. Nang mawala na ang usok at muling maging payapa ang paligid, lumabas si Aling Celia mula sa ilalim ng kanyang mesa. Nanginginig, ngunit walang kagalos-galos. Hindi siya makapaniwala na ang payat at simpleng binatang humihingi ng ragrag sa kanya ay isang makapangyarihang mandirigma. Felix, anak, paano kita mapasasalamatan? Tanong ng matanda. Ang boses ay puno ng luha. Sabihin mo ang gusto mo. Kahit ang lahat ng kinita ko ngayong buwan, ibibigay ko sa'yo. Tumingin si Felix sa paligid. Nakita niya ang kawali na may natitira pang mga nalaglag na arena mula sa huling batch ng piniritong manok. Ngumiti ang binata. Ang kanyang pagod ay tila napawi ng amoy ng malutong na arena. Aling Celia, wika ni Felix habang inaayos ang kanyang sarili. Huwag na po kayong mag-abala. Masaya na po ako sa isang supot ng ragrag. Yun lang po ay sapat na. Muling nagliwanag ang mukha ni Aling Celia. Hindi lang isang supot, kundi isang dambuhalang balot ng pinakamalutong, pinakamasarap at pinakamainit na ragrag ang ibinigay niya kay Felix. Naglakad palayo ang binata patungo sa kadiliman ng mga nyugan. Bitbit ang kanyang paboritong ulam, handang magpahinga para sa panibagong araw ng paggawa at pagbabantay. Mula noon, wala nang aswang na nangahas na pumasok sa kanilang baryo dahil alam nila na doon naninirahan ang lalaking kumakain ng ragrag at nagtataglay ng kapangyarihan ng baon ng nyog na may dalawang mata.